Today is my YouTube payday, kaya i-claim natin yung ating sweldo. Hi guys. Calling the attention to the parents. Kailangan na natin maglinis dahil medyo marami-dami ito. Yun. Etong lahat ng groceries ito galing ito sa YouTube sweldo natin, YouTube sahod natin. Kung hindi dahil sa inyo guys, hindi tayo makakabili ng mga gusto natin. Hello guys, it's Christina, it's Ourfamilybudget. So today is Sunday, July 22, 2018. Yeah. Nakikita niyo talaga wala ng laman, diba? So today is YouTube payday. Yes. Hi guys! YouTube payday. Payday. Ay, my God Lord niya, aking Bobsy. Today is my YouTube payday, kaya i-claim natin yung ating sweldo. At hindi natin hihintayin yung sahod ni Papa. So, kailangan natin mag-grocery today. Dahil bukas yung sinadya ko talaga na Sunday. Pero, ayun. Mag-grocery. Samahan nyo ako si Hagrid. I-ano ko lang siya kay Mama. Kasi, kawawa kasi siya pag isasama-sama ko siya mamaya. Aminawa niya yung mga bata sa labas kasi maingay daw. Nagpa-vlog ako. And, yun. I-ano ko lang siya doon kay Mama. And then, tapos, yun, magpabili siya ng toy. Gusto niya sumama sa akin. And then, yun. Then, yun. Kita-kit sa'yo mamaya, guys. So, ayun, guys. Papunta na kami doon sa Western Union. At yung isa naman, ayun yung pumunta kasi yung tagal daw. Good morning. Gising ma. So, nandito na tayo. Ito na yung aking number. Naka-short ka kami kasi punta na yung kami ginagawa. Hi guys. So, ayun. Yan ako. Kani, this one. Dali. Kadaghan ba kaya na, B? Yeah. Ang gusto niya is, yun, animals pa rin.
Wala siyang ibang gusto ko di animals pa din. Yung mukha niya mo. Sitagi ako ni. Ang batang mahilig sa animals. Asa to yung anak ka ni? Anak. So, yan yung ano namin guys na pamili. And isaseparate ko na lang yung haul niyan ha kasi medyo marami kasi yan. Medyo mahahaba na yung vlog. What's this? Wolf? It's a wolf. Takwaman ka. What is this? Gazil. What? Gazila. Gazelle. Gazelle. Gazil. Grabe guys, yung mga animals yan. Halos isang box na yung animals na dyan eh. Ngayon, animals na naman yung pinabili. Grabe, hindi nagkasawa sa animals. So, medyo haggard din yung fest ko, no? And, kakarating lang namin. Magkakapi lang kami ngayon ni Papa. And si Hagrid, kumain na to kanina doon kina Mama. Aray ko. Pantag-pantag. Bumili na lang kami ng bread doon sa ano. Mag-init lang ako. Tapos mamaya magchichika na lang tayo ha. Kasi may chichika ko sa inyo. Oo. Nagpalit siya ng toy sila elephant. And then, yun, magkakapi lang kami. And then later, meron akong sa inyo. I-share. So, yun. Tapos, kasi yung haul, isaseparate ko na lang yan, no? Kasi meron akong speech mamaya. So, isaseparate natin para mas ma-haul ko siya ng mabuti. Kasi hindi din pwede dito sa phone ko yung masyadong mahaba kasi hindi ko siya masisave pag masyadong mahaba kasi syempre limited lang yung space dito sa phone ko. Kaya, yun. Natapos ko na yung haul. So, ikasapalit ko lang yung video kasi sobrang mahaba talaga yun. Kasi sobrang dami ng hinol ko. So, habang tayo ay nag-uusap, so, ayan yung mga hinol ko pala guys. Yan. Pakita ko lang konti. Tapos si Papa yung mag-arrange ng mga pinamili. Yung iba lang naman kasi yung iba hindi niya alam paano yan i-arrange. Ako lang mag-arrange niyan. Tapos, yun nga, sinare ko lang sa inyo kanina, diba, na YouTube payday ko today. I-share ko lang dito sa inyo kasi sobrang sobrang nagpapasalamat lang ako kaya nag-chika ako sa inyo ngayon. This is my YouTube payday. Every month naman ako nag-YouTube payday. Pero parang feeling ko ito yung chance na makapagpasalamat since malapit na tayo mag 10,000 subscribers. Yay! So, salamat sa inyong pagsuporta. Alam mo yun, kung hindi dahil sa inyo, hindi ito magiging posible lahat. Posible? Ano bang nangyari? Yun. Etong lahat ng groceries ito, galing ito sa YouTube sweldo natin, YouTube sahod natin. Kung hindi dahil sa inyo guys, hindi tayo makakabili ng mga gusto natin, 'di ba? So, maraming pasalamat ako sa inyo. Sana huwag kayo magsawang manood, magsawang suporta sa akin para may grocery kami lagi. Diba? So, ako ay nagpapasalamat talaga guys. Nagpapasalamat kami lagi, ako lagi kami ni Papa. So, ayun. Yun, masaya lang ako na at least, diba, kahit sa bahay lang ako, at least meron akong nasi-share sa inyo at the same time. Hindi na din naman ako ng pera. So, malaking tulong na may pumapasok na pera sa amin buwan-buwan. Yan yun. Thank you pala ha. And then, i-share ko na rin sa inyo kung yun sa mga gusto mag-YouTube. Kasi maraming nag-message sa akin na kailangan ko mag-YouTube kasi para kumita ko ng pera, ganun. So, talagang parati kong sinasabi sa inyo guys, sobrang matatagalan ka pa. Medyo matatagalan ka pa para kumita ng pera sa YouTube. Matatagalan pa talaga. Tapos, teka lang ha. So, ayun nga, nag-release lang ako. Hindi madaling kumita sa YouTube guys. Nakikita nyo naman na talagang kailangan mong mag-effort para talagang kumita ka ng pera. Pero hindi lang kasi yung basihan natin, diba? So, sa mga gusto mag-YouTube guys, kasi, before, sa akin, nung nag-start ako mag-YouTube, yung, kasi maraming tatanong, paano ba mag-start sa YouTube, ganon. So, dito ko nga nasasabihin sa vlog. Kasi siya, before nung sa akin, nung nag-join ako sa YouTube, nung nag-join ako sa YouTube, hindi naman ako nag-YouTube kaagad na nag-upload ng video. Hindi naman. Naging
naging ano pa naman ako, viewer lang, diba? So, no, before kasi, ano siya, 100 na at nakalimutan ko na guys eh. Parang 100, kailangan lang makaabot ka ng 100 subscribers para ma-monetize mo na yung ano mo, videos mo. Monetization, ibig sabihin, ano na siya, binibigyan mo na ng pahitulo si YouTube na maglagay ng ads doon sa videos mo. So, yun yung ibig sabihin ng monetization. So, pero ngayon, iniba na nila yung rules. Kasi ngayon, kailangan mo nang magkaroon ng 1,000 subscribers para ma-monetize mo yung ang videos mo. So, medyo ganon siya katagal. So, kaya yun sa akin, nung kahit maliit pa yung maliit pa yung channel ko noon, yung sobrang wala pa akong subscriber, kumikita na ako ng pera nung umabot ako ng 100, so na-monetize siya. Hindi ko lang sure guys, 100 talaga yun yung nakalimutan ko na talaga. Pero sa ngayon talaga is 1,000 na kailangan umabot ka ng 1,000 subscribers bago mo ma-monetize yung videos mo. So, hindi ka pa talaga kikita ng pera. So, pag nandun ka pa sa talaga 100 to 900 na 999, hindi ka pa pwedeng kumita ng pera doon. So, kailangan mo talagang magsumikap na makaabot ng 1,000 para kikita na yung mga videos mo. So, ganun. Hindi ko alam bakit nila binago. Ang kawawa naman yung mga nagsa-start pa lang, diba? Kasi, pinaghirapan din naman nila yung videos nila. Tapos, yun, hindi man lang kahit cents lang, diba? Kasi noon, tuwa na ako na may pumasok na centavos lang doon sa account ko doon sa account ko sa AdSense. So, ngayon hindi na. And then, yun, may mga rules na silang binago kasi. Pero, ayun, huwag kayong mawala ng pag-asa. Upload ng videos. Huwag lang yung iisipin na importante. Masaya kasi sa YouTube. Hindi kasi siya parang lang. Basta masaya siya kasi nakikipag-interact ka kasi sa mga tao. Nakikipag-interact ka sa mga subscribers mo, sa mga manonood mo. So, yun yung maganda. At nakaka-inspire pag nagko-comment kayo, ganun. So, natutuwa ako na may nagko-comment sa videos, ganun. So, ganun lang siya, guys. So, hindi nyo talaga kailangang isipin na kumita ng pera kasi lalo na ngayon, sobrang tagal na ma-monetize mo yung videos mo. Kaya, sobrang hirap din. Kaya, kung ako sa inyo, upload lang kayo ng videos and yun. Tapos, medyo matagal pala akong hindi nakapag-upload ng videos, guys. Ilang araw na. Kasi meron akong mga iniisip, meron akong mga gustong i-change sa channel, gusto kong mas i-improve, ganun. So, kaya medyo nire-relax ko lang yung sarili ko para mas makapag-concentrate, para mas diba? Mas ma-improve naman yung ating content. Kasi parang nawawala na ako sa passing. Yung aking goal before, parang nakakalimutan ko na ata. So, ayun, para din naman sa inyo yun, para din sa akin. So, yun nga. Nagpapasalamat ako guys sa walang sawang pagsuporta ninyo. Sana suportahan niyo pa rin ako. Huwag kayong magsasawa sa pagsuporta sa akin dahil hindi nyo lang alam kung gaano ako ka-thankful na at least kumikita ako ng pera. Hindi man ganoon kalaki na as in sobrang laki. Pero, sasabi ko sobrang laking tulong na siya. Sobrang laking tulong na dagdag na sa amin talaga yung buwan-buwan na pumapasok sa amin na pera. So, ayun. Di ka mag-thank you pa. Thank you so much guys for trusting my wife. Thank you guys for trusting my wife. Wow, English. English yun. Yun lang, wala akong sasabi ni Iya kasi ako. So, ayun. As in, sobrang thankful. Hindi nyo lang alam kung ano ka-thankful guys sa pagsuporta ninyo talaga. Hindi maubos yung thank you ko. Tatapusin ko na dito yung vlog kasi medyo mahaba na rin at saka magliligpit na kami dito sa mga groceries. Antayin nyo yung haul natin kasi medyo marami talaga sa 3,000 yung aking binudget doon. And yun, maraming mga bagong items na binili ko. So yun, so I hope you guys enjoy it. Gugunit na rin kami. Follow nyo ko guys sa Facebook, Instagram, Ourfamilybudget at huwag kalimutang mag-subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And see you in my next video guys. Bye!